likuran makikita ninyo ang isang napakalawak at napakalaking ilog na kung tawagin ay Cagayan River. Lahat ng towns at bayan na dinadaanan nito ay bigla ang lumubog sa napakabilis na ragasa at buhos ng ulan nung nakaraang bagyo. Walang bagyo o signal dito na i-announce dahil wala namang hangin according to the residents. Pero biglaan ang pagtaas ng tubig na ito, kaya hindi nakapaghagda ang mga residente. We're back in Lalo Multipurpose Hall, where we went to another town to purchase additional relief packs that will be included in the pail. So we still have like corned beef and sardinas and noodles and rice and everything. So we'll bring you inside. Julius will tour you inside to show you what we collected from all our friends all over the world. Thank you. Tara! And now we are in Talo, Cagayan. And this is the repacking area. Hindi ko alam kung anong karatan yung registration. Ano daw yan? Gusto ko pasalamatan si Edward Kilosa sa kanyang mga pinadalang vitamins. Okay? Hindi ko po maisa-isa, pero ang mga natatandaan ko, face shield, bigay ng mga friends natin mula sa Batangas Registration UK, headed by Mrs. McCarthy. Kasi na kasi lahat eh. Nakita na nila yung alam, basta yung bigas ay bigay ng iba-ibang asosasyon. Okay, yung mga groceries bigay ng iba-ibang asosasyon. Kaya hindi po namin maisa-isa at naghahanapin pa kami ng resibo. Finished product, ready for dispatching within the day and tomorrow. Iko-continue na ating relief mission. But today, we're just waiting for the truck. Maglo-load tayo and then after lunch, we start the relief operation. 1939 nung tinayo ang simbahan na ito na nasa aking likuran. Ito ay isa sa pinakalumang simbahan na matatagpuan dito sa Lalo, Cagayan Valley. Okay, ito ay gawa sa bricks at gawa sa lumang-lumang uri ng materyales. Isa ito sa pinagmamalaking heritage ng bayang ito. And now, papunta na kami doon sa isang barangay na ibigyan natin ating mga relief packs. Yan, ano na, stress na ng hapon. Same day, wala pa rin mga tulog masyado. At umuulan dito sa Cagayan. Si Bani nga, nawayat na eh. Wala pa akong tulog! Pabili ng tulog! Kasi, walang tulog kung meron tulog is tatay lang siya. Tignan mo yung eye bags ko. Hindi na siya bag. Baggage counter na siya. So, abang-abang tayo later. Kinukuha mo dyan, Dahay? Sprite vlog? Luto na to. Bibigay ko sa mga naguguto. Marami to. 2 kahon na nahigaan gabi. Ay. Oo. Lika, samahan niyo ako. Arat na. Arat na. Alam mo, ano yan? Lugpot ng tao.
Dito kami ngayon sa barangay Maxingal. Magsingal sir. Ayan. Ang sabi ni, sir, yung tubig daw. Nasa baba na kami ngayon. Ay, nasa taas kami ngayon ng covered court. Pero yung tubig. Ito po sir yung level ng tubig. So yung kabahayan po natin dyan, halos sa dugong po yung level ng tubig natin po dyan sa baba. Bali yung mga kabahayan po dyan, yung bahay, lumikas po dito sa eskwelahan sir. Tapat kasi ito yung eskwelahan. So ito yung pinaka-less damage na barangay ng Lalo. So medyo mahirap pa puntahan yung talagang mga lugar na sobra talaga din affected. Pero Kung mapapansin niyo sir, pagkapupunta tayo ng mga bahay-bahay nila, halos putik-putik pa yung mga nasa loob ng mga nila kasi naglilinis pa lang po sila. yan po ganyan. Sila pa yung mga evacuees. Sir? Sila yung mga evacuees. Yes po, sila po. Sila yung nandito sila ngayon. Oo sir, andun po sila sa school ngayon sir. na-wipe out. Kung nakikita niyo po, ito ay sagana sa pananim nung panahon bago lumagsa ang napakalaking pinsala at ulan. Okay, nakikita niyo po yun hanggang dun sa dulo po ng Alcala. Dito po sa kabila, tumawid ang tubig dito, kaya lahat ng pananim at kabahayan ay naubos. Ganito po kalala ang nangyari dito sa lugar na ito, kaya bibigyan ko na lang po ng batik sila na. Mataas po yung tubig dito talaga. Yung bahay na yun. Yung bahay na yero. Hanggang dyan. Oh my God. Pero nagpunta naman po kayo dun sa mga LGU. Opo ma, may risk naman po. Paano kayo nakaano doon? Paano punta? Ayun po, yung motherboard po. Motherboard? Oh my God. Salamat po. Welcome po. In my background, you will see the Cagayan River, alright? And on my left, this is the Pacific Ocean. Dito po sila nagsasalubong, okay? So ito yung pinaka-catch basin. Tumaas ang tubig, tumaas ang ilog, maaari itong lugar na ito ay ma-submerge. Pinilit namin makapag-bless ng mga pamilyang malapit din sa lugar na to para kahit pa paano madalhin natin sila ng biyaya. Welcome to Arpie! Matagumpay na misyon, mga kamisyon, ang ating bigay sa inyong lahat. Kami nakabalik na maluwalhati sa aming headquarters sa Manila. Gusto ko namin magpasalamat sa lahat ng mga taga-Turayan, Isabela, Tulingaw, hanggang Arpie, sa lahat ng tumulong sa amin doon. Hanggang kami nakabalik, lahat ng dasal para sa aming kaligtasan. Bagamat tumataas na naman ang tubig at balita namin ay sinarado na naman ang daan at kami nakatawid bago tuluyang masubmerge sa tubig ang aming daanan. Kami nakabalik ng mga alas 4 ng madaling araw. Nakakuha ng konting tulog
at tuloy na naman ang ating mga susunod na misyon. Kaya maraming salamat mula sa aming mga samahan, ang aking mga paa at kamay ng Hanggang Reminds sa lahat ng kaibigan namin, lahat ng dako ng mundo. Pagpalain kayo ng Panginoon at maraming salamat sa inyong tulong at suporta. Hanggang sa susunod mga kamisyon.